Welcome back to Odeng TV. For today, tamang home content lang kami. Home content for now. Ang inch po namin is si Rhea Boo. Yeah, so mga pang IG post. Then magdi-DIY lang kami gamit ang aming ring light. Then yung sofa, yung room ni Lola, Carrie. Makita nyo na lang kung paano namin ginawa at paano namin gagawin yung photoshoot namin. DIY photoshoot, home content for now. Yes. Yung next setup namin dito sa lumang bed, sa lumang room. Pero worth the IG worth naman. Yes, IG worth, diba yung tawag doon? Instagrammable. Yan. So, yan, nandito yung lighting, tapos tirak na lang namin yung bed. So, tamang waiting lang. Hi. Naririnig nyo pa yung PNR. Okay, so film na kami. Bye. Okay. Hi, Mom! Ano pala yun? Inabot na kami ng ulan. Hindi na ako nakapag-end kanina sa photoshoot namin. So, ganun lang kasimple. Yan. Lalo na kapag mga old school, yung bahay ninyo, yung mga vibes niya, mga pang
Espanyol na panahon pa. Kung mga old school yung model ng bahay ninyo, pwede nyo gawing home content, hashtag home content for now ni Rhea Buyon. So, kung wala kayong masyadong parang minimalist background, pwede nyo gawing idea to. Kasi syempre hindi naman tayo pwede lagi lumabas ngayong quarantine. So, sagarin natin yung kung ano yung meron tayong gamit dito sa bahay. Sana may natutunan kayo. Sana nag-enjoy din kayo. Please don't forget to like, share, and subscribe. Then, click the bell button down below. Yes, comment lang din kayo kapag may mga gusto pa kayong suggest. Yan, ililista natin yan isa-isa. Okay? So, that's all for today. Bye!